lang yung baby hair ko. Pero Baby pa rin. baby pa Kasi rin. baby pa rin yun. At least may baby sa akin. Hi guys! So, saan tayo papunta lang? Pumunta kami ng Tagaytay, Tabako. Ang INT Waze, abutin ng ilang oras na. 3 hours and a half. Kanina pa actually, bago pa kami umalis, sinerge ko na sa Waze kung gaano katagal abote. Abutin, 3 oras na mahigit. Kaya sabi ko kay Dea, ano kayang pwede namin gawin para hindi kami maburyo. Since matagal na rin namin pinaplano na mag-vlog. Ito na. Hindi nakakakilala sa amin, si Daryl. Ako po si Dea. Kaya Dea Real. Dea Real Vlogs. Tawagin natin. Pero kung may mga suggestion kayo guys, kung anong magandang tawag sa vlog namin, i-comment nyo lang para malaman namin. Brought to you by Brought to you by Gold Sea. By Gold Seas Tuna. Shoutout pala sa Laika. Yes! Kaya nga, malakas na loob ko na mag-vlog Shout out kay Travel Thai now 2019! Thank you po! Pasensya na po kayo guys kasi first time namin mag-vlog ng legit na vlog kaya Hindi namin medyo alam. nangangapa kami. Hindi namin alam pa paano. Paano ginagawa? Kasi yung iba napaka-natural na, 'di ba? Pero hayaan nyo na guys. Mga suggestions kung anong gusto nyo gawin namin. Huwag po kayo mahiya. Tapos nag-comment na, huwag na po kayo mag-vlog. Last na po yan. Naisip din namin na ganoon din kami ng chance makipagkwentuhan sa inyo bilang yung normal na Kami. na kami. Alam naman natin ng lahat na ako kumakanta, si Dea kumakanta rin, nag-artista rin. So, maganda rin na magkaroon kami ng chance na maging natural and ganoon din makakwentuhan namin kayo. And ayun, paano ba? Ano bang magandang topic ngayon? Paano ba nagsimula ang lahat? Intro music. Kami po ay mag-uyab. Anong mag-uyab? Mag-uyab? Mag-uyab. Shoutout sa mga Bisaya. Guys, si Daryl guys, hindi nyo na ito maluloko pag sa mga Bisaya dyan. Akala nyo, malibak-libak nyo si Daryl. Zay, kasabot ng Bisaya, Zay! Di ba, babe? Zay! Zay! Kasabot na ako ng Bisaya. Ano kasabot na ako? Kasabot na ko? Kasabot na ako ng Bisaya. Kasabot na kong Bisaya. Kasabot na ako ng Bisaya. Kabalon ako mag-Bisaya. Kabalo na ako mag-Bisaya. Pero seryoso guys, in fairness kay Daryl ang fast learner niya. So 4 years namin, alam niya na magsalita ng mga 4 sentences. So nagkakilala kasi kami guys, dahil pareho kami sabihin ko sana, kasi pareho kami magaling kumanta. Ay, hindi pala ako magaling. So pareho kasi kami mahilig kumanta. Erase yung mga. Erase. Sabihin nila mayabang. Delete. Hindi guys, kasi pareho kaming nangangarap maging singer. So nagkakilala kami sa isang singing contest. Oo, dahil ako talaga dati, pinangarap kong maging isang sikat na singer. So sumali ako sa sa TV show, reality TV show, di ba? Oo, sa TV5. Oo, sa TV5 dati, yung Kanta Pilipinas. Oo. Sino nga yung producer niya si Marvin Ocampo ba? Agustin. Marvin Agustin. Sino yun lang? Querido? Sino yung Marvin Agustin? Marvin Ocampo, dentista namin yun. Shoutout kay Doc Marvin Ocampo na dentista ng airpot ko dati. Anyway, doon kami doon kami nagkakilala ni Dea sa That Kanta was ilang Pilipinas. years ago, love? 2011 yun. 12 12 yata? ba? 12? 11 or 12, ganon. Alam ko 2011 yun eh. Oo. Nakakatawa yun kasi parang maraming nagbubulong-bulungan na ayun si Daryl, ano yan, sumali na yan sa ganitong contest, sumali na yan. So parang in a way, threat daw. Hindi nakapasok. Hindi ako nakapasok. Sila yung nakapasok sa finals. Yung forma ko nun, nakasuot ako ng salamin na walang Walang lens! salamin. Oo, pakita mo yung picture. Pakita. Yung buho ko nun, mohawk. Hindi, yung next na meetup natin, yun yung mohawk na naka-black ka. Ganong time na nagkita kami nun, talagang hindi namin inakala na magiging kami kasi may boyfriend kasi ng time na yun. Tapos ako, kasama ko pa yung anak ko. Noong time na yun, hindi namin na-imagine at all na magiging kami in the future. Na-meet ko pa yung boyfriend niya that time, tapos ako na-meet pa niya yung anak ko, tsaka yung mom ng anak ko that time.
So wala, sobrang hindi talaga namin naisip na magiging kami. Although since then, naging magkaibigan na kami, although hindi naman talaga madalas mag-usap, pero from time to time nagkakamustahan. Ano na ba nangyari? Ang dami na eh. Ang daming nangyari kasi. 2011, 2012 yun eh. Oo. Tapos naging tayo 2016. So sa 4 years na yun, daming ganap. Nagkakamustahan lang kami guys. Kamustahan. Actually, nabalik yung communication namin. One time na may isa kong classmate na sobrang hilig niya sa mga songwriting competition. Tapos, nung time na yun pala, kasali si Daryl sa Philpop. Anong year yun, love? 2014. 14 na Philpop. Yung time na yun, sabi niya, may magandang kanta din. Itong, Torpe. Oh, Tapos pinakita niya sa akin, sabi ko, wait lang Daryl, oh, kilala ko to. As in, alam mo yung feeling na proud na proud ko. Uy, kaibigan ko yan. Oh, may number nga ako niyan. Text ko ngayon, ayaw ka ng feeling. Tapos yun, tinext ko, Idol, kumusta ka sa Idol yung tawagan natin dati, diba? Sabi ko, Idol, sumali ka pala ng Philpop, congrats sa, kasi yung kaklase ko, fan na fan, yung ganun. Yung Philpop, ako yung nagsulat, pero perform talaga nun, si Chris Lawrence. Oo. At saka nung time na yan, sobrang masalimuot yung buhay ko magmula talaga 2011, 12 hanggang sa naging kami. Pero during yung mga times na sobrang maraming mga kaganapan sa buhay ko, isa talaga siya sa mga nakakausap ko paminsan-minsan. Diba? Yung time na Philpop, iba na yung girlfriend ko rin eh. So, yung mama nung anak ko, tsaka yung anak ko, nasa States na that time. So, kumbaga, ibang chapter na ulit yung umaandar sa buhay ko nung time na yun. Pero nung time talaga na nagkakilala kami, hindi talaga pumasok sa isip ko na, syempre hindi pa pasok kasama ko yung nanay yung anak ko. Kasama ko yung anak ko, diba? So, pero parang, hindi ko madi-deny na nung nakita ko siya, ganda nito. Ganyan, diba? Akalang to. Masyado i-feel. Ayaw na ka to. Anyway, yun na nga. Nag-usap-usap na kami. Nagchichismisan Lang na kami kami. nag-chat-chat. Diba? Pag may problema siya, minsan text niya ako. Pag may problema ako, minsan text ko siya. Pero hanggang dun lang talaga. Never Never talagang never umabot sa ligawan na stage Oo, na hindi parang talaga. para Hindi magkaibigan lang talaga kami nung hindi mga pa nung panahon mga yun. panahon na yun. Oo. Nag-level up at nag-start lang talaga siya nung Single lang kayo pareho. tumawag siya sa akin na parang broken hearted siya kasi nahiwalay sila ng girlfriend niya. Oo. Doon talaga yung nag-start. Tapos nagkataon siya, single din siya Oo. noon. Kasi every time kasi nagkukwentuhan tayo, or every time na nag-open up ako ng problema ko sa'yo, it's either ikaw yung may boyfriend, or ako naman yung may girlfriend. So parang pwede ko naman sabihin kasi totoo naman eh, bilang matino tayo pareho, bilang faithful tayo pareho sa mga partners natin, siguro may auto-block agad na parang hindi, tropa lang talaga. So for us, ang nangyari kasi sobrang tagal namin naging kaibigan eh. Alam ko yung mga kinikwento niya sa akin, yung mga kalokohan niya dati. So alam niya lahat. At the same time, alam ko rin lahat yung pinagdaanan niya. Oo. So, tingin ko hindi na kinailangan sa amin dumaan sa ligawan na stage. Naramdaman na lang ako, na-feel ko na lang na gusto ko siya maging girlfriend. Pero, nung time kasi na yun, medyo mabigat kasi yung pinanggalingan ko na relationship. Hindi okay yung ending ng relationship. More on trust issues yung naging problema, nasira yung tiwala, ganun. So for me, sobrang hirap sa akin na magtiwala or mag-commit ulit. Na ang hirap kasi usually babae yung ganun eh. Babae yung dapat takot. Pero nung time na yun, ako yung lalaki, ako yung takot. So parang weird. Nung naramdaman ko talaga sa sarili ko na ready na ako ulit mag-commit, ready na akong pumasok sa seryosong relationship, kahit pa hindi na namin kinailangan dumaan sa legal stage kasi nga kilala niya na ako, talagang nag-decide ako sa sarili ko na hindi, gusto ko siyang i-surprise, gusto ko siyang puntahan sa Davao, gusto kong nakapuntahan yung family niya sa tawa ko sa'yo parang sira. So gusto ko siyang puntahan, gusto kong i-meet yung family niya. Karamihan ng mga nakakilala sa akin bilang public figure, bilang kumakanta sa TV, yung mga fans, gano'n. Kadalasan siguro ang inisip nila
nila na swerte si Dea, swerte yung naging girlfriend ko. Pero sa totoo lang ako yung swerte talaga, sa totoo lang. Kasi hindi naman nila alam yung ano eh. Kumbaga si Dea talaga alam niya lahat ng tungkol sa akin. And hindi ako mismo sa sarili ko sabihin ko, hindi madali na maging karelasyon ako. Hindi, maswerte naman ako. Kasi guys, sa totoo lang guys, sabihin ko sa inyo, si Daryl, sobrang faithful, sobrang loyal guys. At bihira lang sa lalaki yung gano'n. Aminin natin. Na-realize din namin na compatible kami sa isa't isa. Kasi nagkaroon siya ng trust issues sa mga past relationships niya. Nako, sobrang naging pasakit ako kay Dea nung mga unang taon. Hindi nga lang buwan siya, eh. guys. Sobrang naging seloso ako. Sobra, as in. Kaya feeling ko nga feeling ko kaya siya tumigil sa pag-artista eh. Guys, nakakatawa dati. Yung tipong nasa Malaysia ako. Pati yung, nagbabantay sa bakery. Nagselosa. Yan nagkwento sa akin one day, binigyan daw sila ng libre. Tapos, tinanong ko na agad, papakit ba yun sa'yo? Grabe, sobrang funny. Pag naalala ko yun, nabubusit ako sa sarili ko. Kasi alam ko hindi naman ako ganun eh. Oo. Dati hindi naman talaga ako ganun. Hindi ko yung pag-vlog, pwede ka magkaroon ng realization habang ginagawa mo siya. Like ngayon ako, may na-realize ako ngayon na parang ang dami ng times na pwede talagang bumitaw si Dea sa relationship namin. Kasi the fact na pumunta ako sa kanila, minit ko yung family niya, dapat kung talagang 100% ready ako mag-commit. Dapat yung trust issues na wala na yun. Dapat na-fix ko na yun. Pero hindi pa pala. Mahal ko siya. Committed ako. Gusto kong makipag-relationship sa kanya. Pero yung trust issues, hindi ko alam with you guys, yung mga tulad ko na dumaan sa relationship na nasira yung pagtitiwala nyo. Hindi ko alam kung talagang dapat ba madali lang siyang i-repair or nasa partner nyo rin na bago kung paano niya i-handle yung trust issues. Kaya for me talaga, sobrang thankful ako. Thankful ako na naging patient at naging understanding sa akin si Dea kasi sabi ko sa inyo guys, grabe. Sabi ko mga babae nanonood ngayon hindi ko lang alam kung kayo yung naging girlfriend ko, ang tatagal kayo sa akin. Alam ng mga kaibigan namin yan. Oo, Tsaka ako guys, yung tipong pagka kunwari may problema kami ni Daryl or talagang parang sasabog na ako, gusto kong magsalita ng masasama mga words. So every time may problema kami ni Daryl, shout out sa mga kaibigan namin, pareho ni Daryl. Yun ang mga pinagkukwentan ko sila, Jir, si Gino, si Jen. Nung time kasi na yun, gusto kong i-open up sa mga friends namin, na friend din ni Daryl. Kasi kung friends ko lang, tas hindi naman talaga kaibigan ni Daryl din, syempre, yung opinion niya, ay nako, iwan mo na yan. Kasi hindi naman nila kilala si Daryl. So, importante talaga na yung mga kaibigan nyo guys sa relationship nyo, yung totoong kaibigan talaga, tas yung sa gitna, sila yung mag-maintain ng balance, diba? Problema namin ngayon, hindi na kami nag-aaway eh. Oo nga. Kaya nag-vlog kami kasi para mag-away kami minsan kung anong content. Mag-away kaya tayo sa vlog. Para maiba naman, ang pinaka-importante talaga communication. Totoo. Whether matagal na kayo maging kaibigan or bago lang kayo naging kayo agad. Importante communication. Kahit matagal na tayo kasi ako 5 years na kami. Siya yung pinakamatagal ko na naging girlfriend. Na walang hiwalay-hiwalay. Walang hiwalay-hiwalay. Hindi naman totoo yung yung araw-araw gigising ka feeling in love ka. Importante yung nagtatagpo yung utak nyo pareho. Oo. For me ako lang to. Kahit gaano kagwapo yung boyfriend mo or kahit gaano kaganda yung girlfriend mo, kahit gaano kagwapo yung asawa, gaano kaganda yung asawa mo. Eventually, kung hindi naman kayo nagkakasundo sa pag-iisip, hindi nag-a-align yung interest nyo, hindi nako-complement yung isa't isa sa way mag-isip ng bawat isa, eventually hindi mag-work eh. Ba't tayo nag-usap tungkol sa relationship? Hindi ko alam. Anyway, kasi in-open up natin paano nagsimula eh. Oo. Kasi, ayun nga, ako si Daryl, isa akong singer, si Dea, isa siyang Singer din, kumakanta sa Kumu. naisipan namin gumawa ng Ng vlog. vlog channel. Para din, like marami kasi nagtatanong kung paano kami nagsimula or kung paano kami katagal, paano kami nagkakilala. So, para sagutin na lahat ng mga katanungan nyo, ito na yung vlog namin para sa inyo guys. Yes. Pero kung may mga tanong pa kayo guys, so kayo mag-hesitate, i-comment or i-message kami. At mag-subscribe na rin kayo sa channels namin guys kasi i-support nyo naman yung kadaldalan namin. Yes. Patawag pala sa D-Warriors. D-Warriors! Ito na yung solid
system namin. Oo. Sila yung nag-ship sa amin kahit may ship na. Nakakatuwa kasi diba, usually ang kaisipan na parang, lalo na pag lalaking artist, ayaw kong sabihin ni girlfriend ka, dapat single ka, dapat kasi mawawalan ka ng fans pagka nalaman na may girlfriend ka na. Noon pa na may ganyang sinasabi sa akin, hindi naman sa management ko, hindi naman. Kumbaga in general lang, yun naman kasi talaga yun naman talaga yung parang naging Totoo naman kasi yan. Kasi Totoo like, naman talaga. kunwari ako, fangirl, pag nalaman kong may girlfriend yung idolo ko, parang na-hurt ako, parang nagsiselos din ako. Oo, di ba hurt na hurt ka sa commercial ni Park Seo-joon may kasama siyang babae. Ako naman, sa akin naman, ako lang to ulit kasi baka mamaya Disclaimer tayo. disclaimer tayo, Oo. mamaya mag-bash na naman ako eh. So parang for me lang kasi, ako lang, yung approach ko lang sa ganun. Ayoko kasing lokohin yung fans ko. Ayoko silang paasahin. Ayokong magtago. Kumbaga, for me, siguro mas umiiral sa akin yung pagiging artist and pagiging normal na tao na gusto ko lang talaga i-share yung talent ko. Gusto ko lang talaga mag-inspire ng tao through my music. Kumbaga, yung personal life ko, hindi ko siya ipagkakalat sa inyo, pero at the same time, hindi ko rin siya itatago. Kumbaga, sa akin kasi, what you see is what you get. Kaya, sobrang na-appreciate ko yung D-Warriors. Kasi, sila yung support group namin na talaga na-feel namin na support sila, hindi lang sa akin, kundi pati kay Dea. Actually, minsan sila na nga madalas sa akin. So, shoutout sa D-Warriors. D-Warriors. I love you guys. Malakas. Di ba, kinukwento ko sa'yo, minsan nga pa nag-stream ako ng ako lang. Oo. May nagko-comment, asan si Miss Dea? Oo. Parang may nagsabi pa nga, mas masaya pag kayong dalawang Magkasama kasama. kami. Parang sa akin, tinakataba din ang puso yun, guys. Kasi, Saka sa akin din. Siyempre, di ba, pagka meron kang partner, ang sarap sa feeling na yung mga sumusuporta sa'yo, mahal din nila yung importanteng tao sa buhay mo. So parang ang gaan-gaan sa pakiramdam. Kaya parang sobrang na-appreciate ko personally yung mga supporters na iyan yung pinaparamdam sa akin, sa amin. Na suporta talaga sila sa amin dalawa. Kaya ayun, D-Warriors. love you guys. Nasuggest naman kayo guys kung anong gusto nyo Yes, next na oo. content. Kung gusto nyo ba challenge, Oo. huwag na yung mga prank kasi hindi ako marunong umarte. Guys, Hindi ko kayo prank. hindi pwede sa prank si Davi kasi mainit ulo. Oo, kasi mapipikon ako Baka pikon to guys. baka mag-beast mode ako ng malala. Oh. Kung may mga suggestions kayo sa mga pwede naming gawin, i-comment nyo lang. So, yun lang siguro. Papaalam na tayo sa kanila. Ang dami na namin na-share sa inyo guys. Pero kung may mga gusto pa kayong malaman tungkol sa amin, itanong nyo lang sa amin. Tanong. Ganun. Thank you so much. Maraming salamat guys. Thank you for watching and sana i-share nyo itong video. Spread the word. And pasensya na Na po. nag-vlog na Pasensya na medyo magulo pa kasi Oo. first time namin 'to ginawa. So, sana natuwa pa rin kayo. Natuwa kami na Nakapagkwento. nakapagkwento kami sa inyo. And huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa Yes. Dea Real Vlogs. And we'll see you again soon. See you! Bye!